Pre, you wanna get laid tonight? Kindat sa akin ni Franz na papolotok ako. Seriously. You are broken-hearted. Babae lang din katapat niyan. Wika ni Short. Nandito na rin lang naman tayo sa bar/club, why don't we enjoy the night? Dagdag na salita ni Jace. We had attended a conference this afternoon at sobrang napagod kami dahil doon. Napagod dahil nab-ord lang kami at walang ginawa kundi makinig sa speaker. But our presence was needed para na rin makisalamuha sa ibang business groups sa buong Pilipinas. And me broken-hearted. I'm not. They assumed that I am, dahil naikwento ko sa kanila about sa karelasyon ko na umalis ng bansa, at nagtungo ng Amerika para magpagaling. Nakikita mo yung babaeng yun. May iningusto si Duke sa entrance ng bar. There was a girl standing there na lumingalinga at mukhang hindi alam kung anong klaseng lugar ang ipinasok niya. She's a virgin, dude. 200% sure of that. Salita ni Franz. Go get her, Prince. Nagtaas ng isang kamay si Duke at maya-maya ay may lumapit na bakla sa lounge namin. My friend here wants to spend a night with that girl. Itinuro nito ang babae na ngayon, ay akay-akay ng isang may-ari ng bar papasok sa office nito. She can name her price. Salita ni Shark na suminsim sa kanyang shot glass. Umiling ako, but why not? Walang masama kung enjoy ko man ang gabing ito. When the gay host told us na nasa taas na ang babae ay tumayo na rin ako. Good luck, dude. See you tomorrow. Balitaan mo kami. Halos sabay na salita nila. Bago ako tumayo ay inabot ni Shark ang cheque na pirmado na niya. Ang amount na lamang ang isusulat ko mamaya. I smirk. Walang mapaglagyan ng pera ang lalaking ito. Binuksan ko ang pinto ng room at ang amoy ng shower gel ang sumalubong sa akin. I scoff. Namangha ako sa kainusentehan ng kanyang mukha. She's very pretty, like an angel, but she's scared. I could see it clearly from her eyes and she's shaking, scared little kitten. Oh please, don't act like this is your first time. Panunuya ko, I'm tipsy at wala ng pakundangan ang mga salitang lumalabas sa bibig ko. When she told me she's a virgin at nang hinubad nito ang robo mula sa kanyang katawan ay napanganga ako. I know she's young but she has perfect curves in the right places. I bite my lip when I feel my member down there starting to get hard. I need to take her now. Bawat himaymay ng katawan ko ay nabuhay. She's a fine sight to behold. Heck, I don't care even if she asked for a million. I want her now. Anghelina, that's her name, and even her voice is so soft and it brings tingling sensation all over my body. And her lips. So tender at parang gusto ko agad siyang kumuyusin ng halik. Sa isip ko ay naglalaro ang eksenang nakatali ang kanyang kamay at nakahain sa aking kama. It turned me on. I was about to push her to the bed when she fainted on me. What the heck? Sinuot ko ang robe pabalik sa kanyang katawan at kinumutan ko rin ito. She's so angelic and fragile. Para siyang babasaging kristal na pag hinawakan ko, ay kusa na lamang mababasag sa kaunting galaw. We'll see each other soon. And when that time comes, wala ka nang kawala sa akin. I took some photos of her before I left the room. Mama, nakasalubong ko si Aling Roda. May nag-aapli nga ba? Pinakilala sa akin ni Mama ang babaeng nag-aapli bilang nurse nito. Pagpihit ng babae ay hindi ko maintindihan kung bakit bumilis ang tibok ng puso ko. I never felt like this before. Tinitigan ko ito at napagtanto kong magkakilala na kami noon pa man. Pasikrito akong ngumiti. Well, akalain mo nga naman kung maglaro ang tadhana o. Anghelina. Justin, so he remembered my name. May kung ano sa kalooban ko ang natutuwa sa kaalamang yon. She changed a lot. The girl has turned into a woman. A beautiful woman. Nag-init agad ang aking katawan at gusto ko siyang yakapin, at pupujin ng halik hanggang sa maubusan kami ng hininga, right in that moment. Ano ba itong pinag-iisip ko? Bawat tingin, sulyap at kahit pagdaan lamang ni Anghelina sa tabi ko, ay sobrang lakas na ng epekto sa akin. Gustong gusto ko siyang hilahin agad palapit sa aking katawan, and I'm dying to feel her body against mine. Umeksena si Jonas at mas lalo akong nabuwisit. How dare him to touch my girl? Anghelina is mine alone. Nakakagago ka, Anghelina. This is your effect on me.
Nababaliw ako sa'yo. Isang araw na sambit ko sa kanya, I hate the fact that Jonas kissed her. Kahit sa kamay lang ang halik na iyon ay big deal pa rin sa akin. Right at that moment, I don't give a damn if could kill someone. Tried to be good to her. Ramdam ko ang takot niya sa akin tuwing nagkakausap kami. And because of that, iniiwasan niya ako. I'm falling in love with her. I knew it from the start. Kahit anong tanggi ko sa aking sarili, kahit anong pagdedeni ko at pagkumbinsi ay bumabalik pa rin ako sa gabing unang nagkita kami ni Angelica. I knew it since the first time laid eyes on her. 5 years of searching her is enough reason for me to believe that M, with all honesty, is in love with her. But I'm scared. I'm afraid with the thought that might lose her in the process once she knew how fucked up M. And couldn't take rejection from her. Are you cold? Asked her. Wrapped my arms around her at pinaloob ko siya sa aking mga yakap. Ang mukha nito ay nakabaon sa aking dibdib. Yes, she conceded. Don't worry sweetheart, I'll keep you warm. Mas lalo ko siyang niyakap ng mahigpit at hinalikan ang tuktok ng kanyang ulo. How I love to feel her body against mine. Ayaw ko na siyang bitawan. I don't care if we stay that way, I won't mind at all. It was a magical moment for me. We stayed there and danced slowly along with the song. When the time she told me she loves me, pakiramdam ko ay nakalutang ako sa alapaap. It was the best feeling in the world, being loved with someone you also love the most. It's beyond words. It was an unexplainable feeling. Everything went perfect. Dumating si Julia at nagulo ang aming relasyon. Nasaktan ko si Angelica sa paraang hindi ko ginusto. Nagpadala ako sa galit at selos at walang araw na hindi ko pinagsisihan ang lahat ng iyon. But despite the fact that I hurt her, bumalik pa rin siya sa akin. Pinahal niya ulit ako, nagtiwala siya muli, binuo niya ulit ako, binago niya ang buong pagkatao ko, at siya lamang ang nakagawa niyon sa akin. I'm willing to change just for her. And I vow to myself that I won't hurt her anymore, physically and emotionally. But then, sinubak pa rin ang aming katatagan. Nagising akong wala siya sa tabi ko. She left me without saying anything. Just a note from her wasn't enough to take away the pain that I felt that time. Pakiramdam ko ay mabubuwang ako. I was devastated. I felt cheated. I felt robbed. She was so unfair. Pakiramdam ko ay tinapon niya ako ng basta-basta lamang. Surely, I can search her in every ends of the earth pero nang ibabaw ang galit ko sa kanya. Sino naman ang matutuwa sa ganun? And then Melanie just appeared from nowhere. She's a bitch and knew she's the reason why Angelica left me. Pero ang pinakamasakit doon ay ang kaalamang hindi niya ako ipinaglaban. Pagkos ay pinamigay niya ako sa iba. I can't do that to her. Pero siya, nakakaya niya ang ganun. She's so unfair. Dude, bakit hindi mo sundan? Madali lang naman nating mahanap si Angel. Wika ni Juke. We were in his bar and drowned myself with liquors. I was so wasted and drunk. Natuto siyang umalis, matuto siyang bumalik. Mabuhay na pagkasabi ko. I'm so drunk, stay here. Kasing ka na. Awat ni Juke sa akin pero hindi ako nagpapigil. I want to go. No dude, baka umuwi na si Angelica. Baka naghihintay na yun siya sa bahay namin. Mag-aalala sa akin yun. Smirk. Yeah, she always cared for me a lot. And that accident happened. Gumuho ang mundo ko nang tuluyan nang mabulag ako. At gusto kong magsisi dahil kung sana sinundan ko siya sa kung saan man ito naroon ay baka nag-iba pa ang pangyayari. Pero paano na ngayon? Hindi ko na makikita ang aking Angelica. Sa isip at puso ko ay lagi ko siyang ginuganita. Natatakot akong baka dumating ang araw na makalimutan ko na ang kanyang mukha sa paglipas ng panahon. But somehow, I felt grateful that accident happened, because Angelica came back for me. Akala ko nga ay naghahallucinate lang ako when I smelled her perfume. Natatawa ako sa sarili ko. Malala na nga ako, dahil pakiramdam ko ay nasa paligid lamang si Angelica, ngunit nang walang sumagot, my heart sank. My hope shattered. She's not here, but I thought wrong. Dahil nagbalik nga talaga siya. Pero gayunpaman, ipinagtabuyan ko pa rin siya palayo sa akin. Of course, I couldn't help but to think that she came back because she pitied me. Hindi yun matatanggap ng pagkalalaki ko.
Justin, pag-usapan natin ito, please. Heard her sob at parang may kung ano sa loob ko ang gustong hilahin siya at yakapin. I miss her voice, I miss her touch. I miss everything about her. Get out of here, now. Pinalabas ko siya ng kwarto ko. Naiinis ako sa mga paliwanag niyang mababaw. Pero mas naiinis ako sa sarili ko dahil ganun lang kadali, nahuhumaling na naman ako sa kanya. Isang kumpas lang ng kanyang daliri, I fall in love with her, over and over again. I need to show to her that I hate her, that I don't need her. But deep inside it's the other way around. Natakot ako nang hindi ko siya makapa sa tabi ko. Did she left me again? Nataranta ako ngunit natanggal ang lahat ng aking pangamba, when she held my hand and telling me that she's just there. May kung anong mabigat na bagay ang natanggal sa dibdib ko. Pinaglalaroan ko ang aking labi habang nakahiga sa kama, nang pumasok si Angelica sa aking kwarto mula sa balcony. Nakarobo lamang ito and I could tell that she's naked underneath. Damn it, Justin, may pakiusap sana ako sayo. Wika nito na nasa paanan ng aking kama. Pinilit kong huwag siyang titigan ngunit ayaw humiwalay ng tingin ko sa kanya. What do you want? Maaari mo bang ibigay sa akin ang gabing ito? If want your body now, will you let me? Will you love me tonight, Justin? Please love me tonight. Pamatak ang luha nito at gusto ko agad siyang hilahin palapit sa akin. When she undressed herself and stood there in her glorious nakedness, napamura ako. Stop the pretense now. Kinela ko siya at agad na hinaga sa aking kama. I will, sweetheart. That was magical. Our lovemaking was intense. Bumalik ang lahat. We started from where we left off. Unti-unting binabalik namin ang pagkukulay sa aming pagmamahalan. I'm insatiable when it comes to her. Gusto kong bawat sulok ng bahay ay may alaala ng pag-angkin ko sa kanya. 4 months of being celibate, I survived that. Sinulit namin ang mga panahong nagkalayo kami. Pinuno namin iyon ng pagmamahalan. I can't get enough of her. I'm always asking for more. I'm crazy for her. And I'm totally whipped. When she was shot by Melanie, parang gusto kong makapatay ng tao. God, I never been so scared in my life, until I held her in my arms full of blood. Ilang beses kong kinausap ang Dios na kung kukunin niya si Angelica ay unahin na niya ako. Because I can't live without her. Hawak ni Angelica ang buhay ko. At pag nawala siya, mawawala na rin ako ng lakas para mabuhay. She's all I need. She is my everything. Pero mabait talaga ang Panginoon. Dahil nakaligtas si Angelica sa kapahamakan. Sinumpa ko sa araw na iyon na pakaiingatan ko siya at aalagaan ng buong lakas ko. At hindi na ako makakapayag na may ibang makapanakit sa kanya. Here comes the bride. Natigil ang pagmumuni-muni ko nang marinig ko ang sinabi ng organizer. I smile. My bride is here. Ready, bro? Tapik ni Franz sa akin. Siya ang best man ko. Si Dan Ayon naman ang maid of honor ni Angelica. Kahapon pa, tol, ngisi ko sa kanya. Nasa harap na kami ng altar ngunit ang aming tingin ay sa entrada ng simbahan. We chose the Santa Cruz Parish Church, ang pangalan ng simbahan. Gusto kasi ni Angelica na malapit lamang kami sa aming lugar para daw lahat ay makadalo. Well, she's the boss at sumasang-ayon ako sa lahat ng sinabi niya. Kahit pa siguro sabihin niyang tumalon ako sa bangin ay gagawin ko. Nag-umpisang tumugtog ang wedding march. Pinili ko talaga ang kantang ito para sa kanya. Bumukas ang pintuan ng simbahan at nasilaw ako sa puting kulay na nanggagaling doon. Ruby started to sing at ang choir na nasa kanyang likuran ay nagsisilbing suporta niya. Si Shark ay nakatulala lamang sa kanyang asawa at naghugis puso ang mga mata nito. Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko, hindi ko maintopintig ng puso. Ikaw, ang pinangarap-ngarap ko. Simula ng matanto na balang araw iibig ang puso, ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay ng kay tagal ngunit ngayon nandito na ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapalbiyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Napakaganda niya, umiti ito sa akin habang dahan-dahang naglalakad patungo sa altar, palapit sa akin. Her gaze never leaves mine. At ganun din ako, I can't take my eyes off her. Para siyang anghel na bumaba sa lupa. And she's mine. Kagat-kagat nito ang kanyang labi na nagpipigil ng iyak.
Pumatak rin ang luha sa aking mata. Ganito ba talaga? Pero hindi ko maiwasang hindi maiyak sa galak at tuwa. Nag-uumapo ang pag-ibig ko sa kanya. Nakakalunod, nakakabaliw. Sa sulok ng aking mata ay nakita ko ang pagngiti ni Jonas kay Angelica. Sorry man, but she's all mine. Ang mga babae naman ay pinagtatawanan ako. Tumatawa rin si Angelica habang nakatingin sa akin. Wala akong pakialam kung magmukha akong engit dito. Esa naiiyak ako eh. Ang bagal niyang maglakad, parang gusto ko na siyang salubungin sa gitna ng aisle at buhatin papunta sa harap ng altar. But it's her moment. Nandito na kami, wala na siyang kawala sa akin. Humihinto ang mga oras ng tagpo. Ang pag-ikot ng mundong umingiti ng kusa ang aking puso pagkat nasagot na ang tanong nag-alala noon. Kung may magmamahal sa akin ng tunay ikaw ang pag-ibig na hinintay puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon nandito na ikaw, ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapalbiyaya ka sa buhay ko ligaya't pag-ibig ko ikaw. At hindi pa ko umibig ng ganito at nasa isip makasama ka habang buhay ikaw ang pag-ibig na hinintay puso ay nalumbay ng kay tagal ngunit ngayon nandito na ikaw, ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapalbiyaya ka sa buhay ko ligaya't pag-ibig ko ikaw. Nang makalapit ito ng tuluyan sa akin ay agad ko siyang niyakap at hinalikan ang kanyang noo. Ang tagal mo, I green. Umirap ito na natatawa, very impatient, as always. Inumpisahan na ang seremonya ng aming pag-iisang dibdib. At sa lahat ng oras ay nakangisi ako kay Father. When the time comes that we need to exchange our vows, napakagatlabi ako. Hindi ako nag-isip ng sasabihin. Kung ano na lamang ang nilalaman ng puso ko ang sasabihin ko sa kanya. Humarap kami sa isa't isa. Kahit may belo ang kanyang mukha ay nakikita ko ang pamumula ng kanyang pisngi. A blushing bride, wika ko. Nagtawanan ang mga tao. Malay ko bang may microphone sa tapat namin? Ang gwapo mo kasi, she giggles na pinisil ang aking ilong at napalakas ang hiyawan sa loob ng simbahan. I swear na mumula rin ako. A man can blush, you know. Pinaglilihiyan ako ng asawa ko. Kinuha ko ang isang singsing at tinapat sa kanyang ring finger. Sweetheart, alam mo ba na 3 beses akong nine love sa buong buhay ko? Nanlaki ang mata nito at napatingin sa mga tao. Justin, ang mga tao ay halos sabay na napa, oh, at nagkaingay ang paligid. I chuckle, let me finish sweetheart, I fell in love 3 times. Ang una ay noong 12 years old ako. Nagkagusto ako sa isang 4-year-old na batang babae. Nakilala ko siya sa sandaling panahon lamang. The second time was when I met a 16-year-old girl isang gabi sa Manila. Napakaiksing panahon lamang din yun ngunit tinangay na niya ang puso ko ng oras na yon. 5 years of loving her. And then, you came a full-grown woman. At sa 3rd pagkakataon ay nahulog na naman ako. But what makes it special ay ang katotohanan na ang 3 babaeng iyon ay iisa lamang. Paulit-ulit akong umibig sa iyo Angelica. And this time, I'll make sure na hindi ka na makakawala pa sa akin. You are mine from now on. I breathe. Nabasag ang boses ko sa pagsasalita dahil na rin sa pagiging emosyonal ko. I promise to love you until my last dying days. I promise to take care of you and our kids at ibubuhos ko ang aking lakas para sa inyo. Nangangako akong hindi ka na masasaktan pa sa piling ko. I promise you. Angelica continue weeping. Humahagulgol na ito at panay ang pisil nito sa aking kamay. Angelica Montejo, the woman I always dream of, the best gift God has proven me, ang nag-iisang babae na minahal ko sa buong buhay ko, ang nag-iisang babaeng hiniling ko sa may kapal ay akin na ngayon. Sinuot ko ang singsing sa kanyang daliring nanginginig, oh Justin. She sobbed. Kinuha din ito ang singsing at tinapat sa aking daliri. She looks at me with eyes filled of tears. But at the same time, nagniningning din ang mga ito. Nangangako din ako, sa harap nila at sa harap ng may kapal na iibigin kita hanggang sa dulo ng walang hanggan. Pagsisilbihan kita at ng mga anak natin ng buong puso ko at kaluluwa. She gasped some air. Justin, just want you to know that you are my answered prayer. Hiniling din kita sa Diyos at pakakaingatan kita. You complete my life. You are the only reason why I breathe. It's you who I've been waiting for all my life.
Prince Justin Montejo, The Man of My Dreams, na ang akala ko noon ay hindi ko maaabot pero ngayon, hindi ka na basta pangarap lang, because you are now officially mine. Sinuot nito ang singsing sa aking daliri, at masigabong palakpakan ang narinig namin mula sa mga tao. Tinaas ko ang kanyang belo at agad kong hinapit ang kanyang bewang. Siniil ko siya ng halik at ibunuhos ko doon ang pagmamahal ko sa kanya. She clung to my nape at mas idiniin ang sarili sa akin. She answered my kisses with equal passion. Tumikim ang pari at nagsalita, you may kiss the bride. Nakangiti kaming pareho habang naghahalikan. At wala kaming pakialam sa tawanan at kantiawan ng mga kaibigan namin. I lean my forehead against her. I love you so much, wifey. I love you so much, hubby. Iti niya at napakagat labi. Man, this is the happiest day of my life. She's mine now, and I intend to keep her with me forever.